Hoy, ikaw, narinig mo na ba na narinig mo na ba to, na kahit jowang-jowa ka na wag kang papatol sa mas bata sa'yo. Uy, lagi ko yan nakikita talaga sa internet or sa social media ngayon, di ba? Kasi mahal 'di ba? Parang red flag na 'yan kapag mas bata sa iyo. Pero ang pinag-uusapan natin dito, mahal, ay mas bata sa iyo, hindi ibig sabihin noon menor de edad. Hoy, baka ikaw ay maghimas ng rehas kapag talaga nga naman yun ang nasa isip mo. Anyway, mabalik tayo. Sabi kasi kapag mas bata sa'yo, meron talagang excitement, oo, na kung saan sila ay manamis na miss. Hindi! Wait, manamis na miss kasi malambing, 'di ba? Sweet sa'yo, sweet magsalita, pero hindi mo alam, sweet pala sa lahat. Kasi nakakakilig yung mga banat, yung mga hirit, at talaga nga naman mahal, no? Talaga nga namang pupuyatin ka gabi-gabi kasi ang galing nilang mag-open na mga topics na kung saan parang mga nasa Netflix, ang galing mang cliffhang. Pero mahal, aminin mo, yung trauma mo ngayon, baka ang dahilan ay talaga nga naman sa kalandian mo dati na ang edad ay mas bata sa'yo. Kaya kung may trauma ka ngayon, tiisin mo yan, ginusto mo yan, sumugal ka sa mas bata sa'yo. mahal. Ano yung sa'yo? Kimchino imnida. At mahal, ako pa rin to, ang spicy opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Walang iba, mahal, ako to, si Kim Chino, at mga kasama mo ko, baliktaran tayo kasi nga 69 tayo, 6 to 9 p.m. Pero mahal, hindi mo pa ba napagtatanto na kaya nagkaroon ka ng trauma at yung mga failed kalandian mo, ang common denominator niyan ay ang edad, di ba? Edad na kung saan mas malayo sa'yo. Ikaw tong may pera, ikaw lagi ang nagluluwal. Subukan mo naman na sa at least magkalapit sa edad mo or mas matanda sa'yo. Ito na yun, mahal. Kaya tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo, i-share ko sa iyo ang 3 rason kung bakit mas okay jumowa ng mas matanda sa iyo. Ayan. Unahan na natin Unang rason, mas okay ang mas may edad na jowa kasi mas matured silang mag-isip. Sa totoo lang. 'Di ba? Mas matandang jowa, mas malawak ang karanasan. Mas maraming exhibitions. What do I mean with exhibitions? Mas alam na nila kung paano i-handle ang mga conflict or tampuhan. Yun, di ba? Hindi na yan pataasan ng ihi. Hindi rin yan padalos-dalos, di ba? Mas malaking chance na stable na ang relationship nyo, unlike kapag bata, mahilig pa yan makipagtalo, mataas ang pride, maigo. Marami ka ng talaga nga namang energy na mauubos sa diskusyon pa lang sa bata. At kapag mas matanda sa'yo, ay naku, sinasabi ko sa'yo, malaki ang posibilidad na seryoso na yan. Kaya naman, try mo na sa may edad katulad ni Kim Chino. Isang rason pa lang yan. Isang rason pa lang yan at talaga nga namang jackpot ka kasi may 2 pa ako dyan. Anyway, mahal, makakasama si Kim Chino hanggang 9 p.m. pa, kaya manatili nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's number one. Metro's number one.